Ayan po, kape tayo. Tapos yung kamuting kahoy, napakasarap nito. May balaw sa akin, bawal ka sa akin. Nauwi sa nasunod putol. Walang bawal. Merap na, napakasakit. 150. $150. Kaya mo yung baldi. Yung baldi sa pintura. Yan o. Hindi naggrapa. Yung baldi sa pintura lo. Ayan o. Ano? 150. Yan o. Lagyan natin grapa. 200 to, sabi. Oh. Yun, muna. Ayan po, good morning. At yun, medyo walang ulan ng araw. Pero ang gabi umulan. Tapos ngayon na umaga wala. Pero makulimlim. Pero nasa forecast natin ay uulan daw ngayon. Ngayon, di na tayo, papunta na tayo dun sa set. Atras ko muna yung van para makadaan yung motor ko. Ay, dami ng tubig. Lalo nang dumami yung tubig, oh. Kalahati na. MDRRMO. Grabe lang yung natagdag na tubig kumpara kahapon. Dito may tubig na. Pero meron na. At galing na tayo dun kay dun kay Crystalline kasi mag-base muna ako, walang mapag-basean doon. Dito tayo sa barracks. Ano mino? Laga, tilapia. Tibidang, magaling na. Ayaw daw ni Kuya Gatson yung Bawal kasi yun. May alin. Ayaw ng tahong. Ang bawal. Kaya ito na lang. Prinsesa ng Patwell. Magaling na sa atin dito. Umuwi, laba. Timayang. Magaling. Magaling na nga. Baka napirsa na yan eh. Sa malamig baga. Amo. Baka nga napirsa na eh. Hindi na yan kayo nakukutan. Oo. Prito ng date. Kaya magaling na. Ganun ba yun? Doon kami nagluto ng kanina. Saan? Doon sa bahay kanina, Udapa, yan? Gasol. Hanggang ngayon, da pa? Wala pa palang gasol. Udapa. Kagabi na. Pakakaman. Yan, kunin ko yung Ang sakit basta nag-uubo ng kati. Barina, grinder. Ano kaya puloy? Kay? Grinder, nandun niya. Ayun po at dito tayo kay Kuya Jewel. Ayun, pasensya na po at nakalimutan ko na naman yung buta dun sa bahay. Ito yung nasintadahan kahapon. Oh! Ito na. Tapos na? Barina. Wala kang bakbak. Bakal. Yeah. Bakal. Iba ito na po. Son, sabi son, martilyo son. Martilyo. Ano, putol bakal? Bakal. Ilang sukat? Ito nga yung suki. Din. Ay, tol. Sa'yo pala, tol. Bakal daw. Sutilo. Uy. Bakit? Gawa yung itak. Talaga ni Bilos. Bakal. Yung nilagay ko yung bimbi Ampo, kape tayo. Tapos
Yung kamuting kahoy, napakasarap nito. May balaw sa akin, bawal ka sa akin. Nauli sa nasunod putol. Walang bawal. Mahirap na, napakasakit meron. Sabi nila, pag minahal mo daw yung sakit mo, lalala. Hayaan mo na. Sinasabayan daw yan. Nung malala, puta talaga hindi ko mayakbang talaga eh. May iyak-iyak talaga masakit eh. Masakit yan, gout yan eh. May dala kayo silhok. May tinok mga dyan, ano? Yan mo na ito pa rin sa kabila. Lagpas. All this time ah. Naol talaga tilo. Ha? Oh, naliligaw talaga. Talaga ano ah, direct to the point ah. Lana, paano na si Kaanji? Kasi Bicolana. Si Bicolana nandito. Doon ka. Nag-add tayo kasi para bukod. Inad ka? Oo. Alam mo rin. Dami mong account, playboy ka eh. Dami nga Facebook nyon, siguro hacker yan. Scammer ka yata lo, dami mong account. Lo. Liligaw talaga. Lupit nga. Gusto ko kasi matangkad sa akin. Ah, gusto daw. Tingnan mo daw. Ay, gusto pala yung talent yung matangkad. Ay, hindi. Magkasi. Ay, wala. Maliit si Tilo. Hindi obra. Tangkat sa kanya. Matangkad sa akin. Galing yung mga type. Matangkad. Lana, no, bagsak ka agad. Bagsakalo. Try mo. Try mo kung magkasi tangkat ka na. Sige nga, sukat nga kayo. Sukat. Sige nga. Tilo, tayo ka. Tayo ka, Lo. Tayo na, sige na. Tayo ka, talikuran nga kayo. Sige na, sige na. Talikuran kayo, talikod. Sige na, sige na. Di, talikod lang, talikod. Talikod. Ah, wala si Tinoy. Talikod nga, Lo. Talikod. Yan, talikodan kayo. Adi, pidi. Ay, wala. Matangkad tayo. Wala. Walang pag-asa, Tilo. Paano yan? Doon ka na lang kay Kaanji. Kung siya yung matangkad sa kanya. Ay, di, ang panlaban naman yung Tilo, mahaba naman ng baba niya. Baka tusukin ako na dito. Mahaba ang panggudgud na baba. Ano? Doon ka na lang kay Kaanji. Anong tumutukod? Yung baba niya nga daw. Oh, tagal yung kabasto na dito. Visit na to. What? Visit? Doon ka na lang kay Kaanji. Mas tilo. Oh, boy na. Yan na lawin ko. Tatlo nga. Kayo, makakayo. Siyam na buhangin. Lima? Siyam. Tatlong ano? Siyam nga lang na buhangin. Talaga naman ay tinuturuan ka ng maayos eh. Kisa to, gradual steel hook na gamit ko sapon. Sana ka, inari ko na sa hapon. Stainless? Sabi ka, di mo nang gasin tatahali ka mong takpon. Hindi naman ah, kabaksak ako eh. Ayan at magpuputol tayo ng bakal para gagamitin dyan sa puting. Ayan. At si Kuya Joel nandyan. Sure, daw tayo At sabi. mamaya bubuhusan namin yan para makapaikot na siya. Tatlo. Putyo? Ay, may sapatos mo. Lapo. Sandali mo po. Modus nag-ground?
Hindi eh. Di na, basta buko na Hindi mabasa. eh. Hindi, matakot. Wala tapos magkape. Na, Lises din? Sige, paple. 20-20 ang ano ko. Ah, 20-20. Ah, mga 30. Para sa, Estilo. parang sa ano? Oo. Mga 30 doon. Sana wala lang talaga pino. Bin, lagay mo dyan, Bin. Yan. Sabi mo. Kasi gagamit na muna. Yung isang kaya ano, mo yan, magkukuha yan. Diin mo, diin. Baka nabunot doon. Ay, hindi naman. Hindi, ganyan sa sweets. Alin, baka na naman. Oh! Sige, sige. Ulit-ulitin mo. Naglulos yan eh. Dapat pala ito pag kumandar na. Diretso. Oo, walang patay. Naglulos Eh, baka sa diyan na, naglulos lang sa... Ganyan nga yan. yan nga sa sweet. Kunin mo lo yung isa nandun, tatapos na naman sila. Ah, kunin mo yun doon sa isa. Wala ka na, bigla. Kami na naputuloy ako. Wala nang bakal lang sa Ito pa ulit. Kaya tayo mo naman. Yan,
Apat doon ano? Bagay, apat, 150. 150. Kaya mo yung baldi. Yung baldi sa pintura. Yan o. Hindi, hindi ng grapa. Yung baldi sa pintura lo. Ayan o. Ano? 150. Yan o. Lagyan natin grapa. Saktuan rad to, sabi. Oh. Yun, muna. Ulit. No. Ekis, daddy, may ekis. Okay ka magpala. Ako magbuhat. Yan na naman. Hindi man kaya ah. Problema.
Ako parang din yun. Amo. Laging amo. Ilan pa? Sige lang. Ano yung kape? This is what? Anim pa tol. Anim pa.